Yo, what's up mga bay? So ngayon i-share ko na sa inyo at ibabahagi ko na kung magkano ang nagastos sa atin dito sa ating setup na 57mm with 30mm throttle body with 6 holes injector at saka TPS at saka head works rin at saka nakakams tayo ng 5.8 at yon. Yon ang narinig niyo sa mga previous video natin na yung head natin is maingay. So mataas yung lift nito mga bay. So dito ibabahagi ko sa inyo yung mga na-experience ko dito sa aking upgrade. So hindi nawala yung lane na nagpupurot-purot po siya. So yun po ang ibig sabihin natin sa mga Bisaya pa, purot-purot, o hindi ko alam kung sa Tagalog anong sabihin yan. Basta yung may pigak, pigak pala yung sa Tagalog mga bay. Kaya dito naguluhan na talaga yung isip ko. Yung injector nga dito mga bay, nakita nyo yan, inayos ko na yan para lang walang leak dyan, or tawag dyan hungaw, o sa Bisaya pa hungaw, sa Tagalog leak. Kasi pag mag leak dyan, pag tatagas dyan ang hangin galing sa head na compression, so yan iba din ang ano yan, ang kanyang idol. Kaya naayos ko na yan, pinaandar ko, all goods naman. Kasi medyo na okay na yung minor, at doon sa may TPS na side mga bay, tinanggal ko yung TPS na 4S1M. Is ano po siya, meron po siyang wire na nakapasok doon. Hindi ko alam kung anong klaseng wire, siguro yung pagputol-putol siguro sa cable dyan, baka doon pumasok siguro. Yun ang dahilan kung bakit hindi rin nagtino yung minor. So, yon, pagtanggal ko nung isang araw, na kasi nakita ninyo na ginamit natin yung 32mm natin na total body sa Raider 150 Fi. Yun, all goods naman yon, kaso overpaid siya kasi parang mas malaki yun mga bay. Kaya at mataas din ron, mahirap rin kabitan yun ng RAM sa ibabaw kasi mas mataas yun. Kaya napag-isipan ko na ibalik ko rin itong 30mm natin. So ang hirap kasi doon mga bay, yung 32mm natin is ano po siya, hindi po siya ma-reset. Hindi ko alam kung bakit hindi yun ma-reset. Ni guys, sa 32mm na to is ma-reset to mga bay. So dito sa upgrade natin, ang hindi ko lang napalitan dito mga bay, itong spark plug. So luma talaga tong spark plug mga bay. Ito pa yung ginagamit natin nung naka 54 pa tayo. Ilang 54 nang nagamit natin dyan mga bay? Dalawang 54 yung gamit natin. Yun pa yung spark plug, at pinutulan ko pa siya kasi nahanap tayong video doon, nakita tayong video, ginaya ko para daw lumakas yung kuryente. Yun tuloy, lumakas nga, pero yan lang, hindi ko nabilihan. So palagi na akong nag-a-adjust sa minor niyan mga bay. Pag maginaw na yung makina, yung minor naman mawala na. So yun ang pinakamahirap talaga. So sa mga upgrade na klase na ganito mga bay, talagang pahirapan talaga. So yung mekaniko ko na si Sir Richie Boy, yung kanyang isip nito, nahirapan din. Kasi may nakikita akong ibang video sa ibang brand na motor yon, kahit hindi daw magpalit ng stock, kahit hindi daw magpalit ng ECU, kahit ang gagamitin lang daw is mag 5.7, kahit stock head lang nga daw, at saka naka fork at naka cams daw, at lagyan lang daw ng 30mm na total body, all goods naman daw lahat, hindi naman daw kuno nagpupugak-pugak. Kaya yung sa akin, napagtaka ko bakit nagpugak. So ang kadalasan naming iniisip dyan is yung head, baka hindi siguro tama yung pagka-port, kasi nakikita naman ninyo yung head natin mga bay na hindi talaga siya tugma sa gamit natin na manifold. Pero sabi ni Sir Richie Boy, all goods na daw yun kasi 26mm na daw yung butas doon, hindi na natin palakihan kasi yung manifold na nabili natin is 26mm rin, at ang kanyang kiliran lang is palapad sa mga bay, nasa 32mm. Kaya yung sinunod lang namin is yung 26mm lang na lapat doon sa stock manifold natin. Kaya yon, nahirapan tayo. Itutuno tong ating mga bay, minor sa ating 30mm na total body. So ngayon mga bay, ibabahagi ko rin sa inyo kung ilan ba ang nagagastos natin, kasi sabi ko i-reveal ko na sa inyo. So dito
papakita ko na lang sa screen bago palagi sa screen sa pagpasalita ko, at doon sa huli mga bay lagyan ko ng total kung ilang nagastos natin, ha. Panoorin lang ninyo kung anong mga binili natin, ilagay ko dyan sa screen so makikita ninyo bago palagi akong magsasalita. So tignan lang ninyo, ipopost lang ninyo kung anong binili natin, kung sinong gustong gumaya nito na upgrade. Pero yung upgrade talaga mga bay, may nagtanong sa akin doon, nagko-comment kung pwede ba daw magmura na mag-upgrade to, kung yung mamurahin lang daw. Huwag, kasi nasubukan ko na yan. Yung unang upgrade ko, gusto kong makatipid, ayun, pumutok yung head natin. At nakapag mura pa tayo sa pagparibor, yung yon lang, hindi tama yung pagkaribor kasi hindi siya nahuning. Kaya kung gusto ninyong tipirin, mag-upgrade kayo, sayang lang yung pera nyo. Gaya nito, dami na akong na-realize dito na paggawa sa ating upgrade mga bay. Kung siguro diniretso ko na yon ng mahal, yung pag-upgrade ko, siguro isa lang ang pagkagawa natin, hindi pa siguro ako tatanggap ng mga back job. Pero gaya ng sabi ko sa inyo, basta upgrade mga bay, huwag magtipid. Yan lang ang masasabi ko sa inyo. Kung 'di ba sabi, stock is good. Yes, good yan mga bay, pero mas maganda pag maka-upgrade. Yan ang totoo sa may hilig sa motor mga bay. So sige, i-upgrade ko na isasabi ko na sa inyo. Itong black, alam naman niyo to na ano to, slave. So gastos natin diyan lahat 6,500. Hindi pa kasama doon ang labor natin. So ang labor doon mga bay, pati na tip, so nasa 1,500. So yun po ang nagastos natin. So dito na tayo sa ating nilalagay. So itong nabili natin, nakikita naman nyo kung ilang presyo doon. So itong manifold na 30mm, total body na 30mm is pang Inmax version 2 mga bay. TPS is pang Inmax version 2 din. Pero yung Inmax version 2 mga bay, yung TPS niya parehas lang isalpak sa Raider 150. Kaya yung ating TPS na test ko na dati, yung pagpalit natin ng throttle body ng Raider 150 FI, yung TPS doon is papasok sa stock TPS ng ating Raider 115 FI. Kaya buti na lang may kakilala tayo doon sa page na nagchat-chat sa atin na pwede daw yung TPS ng version 2 na Inmax. So pag pwede, so ibig sabihin pwede rin ang throttle body. Yung manifold lang, okay sana yung sa version to, pero may ma-upgrade doon, kaya ang bilhin na lang is throttle body lang talaga, at saka yung sa R15 lang din na manifold. Kasi yung sa R15, same lang sila ng lagayan mga bay sa manifold. So nagkakaiba ng throttle body, sa manifold lang nagkakaiba. Kasi yung sa version to, mataas yung manifold niya, parang basta may ma-improvise doon. So nakita ko naman na pag mataas, ang hirap palalagyan ng RAM mga bay. So ayun, sa ating upgrade is naniwala tayo doon. So yun ang binili natin pang R15. Yung injector mga bay, kung gusto ninyo na hindi na kayo magtutuno, so dito ko na lang isasabi ko sa inyo, ang bilhin nyo standard na pang Sniper 150 mga bay, yung 6 holes standard mga bay na injector. Kasi yung binili natin is 8 holes, hindi natin nagamit kasi overpaid siya mga bay. So yun, natutuno siya sa 6 holes na injector mga bay. At palitan din niyo ng isang set na sa injector, yung daluya ng gasolina, at kasama na yung fuel system niya. So ang bilhin niyo niya fuel system is yung pang XRM 125 FI, kasi pasok yan doon sa tangki natin mga bay, papunta dito sa injector mga bay na connector. So yan po ang upgrade natin. So sa ngayon, ang bilhin ko siguro dito mga bay is yung tinatawag dito na spark plug, para maobserba na natin kung baka mag-okay to. Sana ma-okay to mga bay, kasi gusto ko nang nahirapan ako dito mga bay, parang susuko na ako sa upgrade na ito. Pero yon nga, nag-upgrade na tayo, tuloy-tuloy na to, wala nang atrasan mga bay. Kahit malaki na yung gastos natin, larga bira yapon mga bay. So bumili pa tayo ng stock pipe ng pang Raider
150 isa, 150 ay reader 150 carb. So isabay ko pa yan sa total nito mga bay. Pagpagawa nitong elbow pa, yan. Grabe, medyo malaki-laki na yung nagastos natin dito sa ating motor. Hindi ko na isasali yung noong una pa na mga upgrade ko dito na mga simple upgrade lang. So grabe na. So kaya ito pinagpusigyan ko to na motor mga bay kasi walang nakikita ko doon na nag-upgrade nito. Merong nag-upgrade pero hanggang 54 lang. May nakikita ko naka ECU, yun ang pinakamaganda mga bay. Grabe yung Ditatek yung mga gamit nila. So grabe, bilib ako. So ayan, ang susunod dito na upgrade natin is ECU. Yung ECU mga bay, ang presyo nasa 5,000 plus. Kasama na yung conversion kit na socket is nasa 500 yung mabayaran. Hindi ko pa nabayaran mga bay. May kakilala tayo sa online. Nag-PPM na ako sa kanya. Hindi, sinabihan ko siya nga, hindi ko muna yung babayaran kasi unahin ko muna tong upgrade ko kasi malaki yung gastos ko dito. Kaya pag-ipunan ko muna yung sakit na in-order ko sa kanya mga bay. So pag makaipon na tayo, so isasabay ko na yung ECU. So yung ECU bilhin ko is kayong yung pitch bike lang na programmable. Bago yun sa pitch bike mga bay, programmable, mas okay yun. So ikakabit rin natin yung power pipe natin para nga pag maka-ECU tayo, pwede na tayong mag rapid backfire mga bay. So set na yan sa kasama niyan. So mas goods to kasi naka 57 na tayo. So yung 57 natin, all goods naman, walang leak at walang nagawang loscom. So buti sana hindi aabot to ng ilang taon na gagamit natin, basta yung oil lang. So dapat ang oil nito is all goods talaga mga bay, hindi tayo magpabaya. So magpa-change oil tayo, magpa-change oil ako sa aking motor baka next week siguro kasi may nabili na akong oil doon. So papakita ko lang sa inyo yung pag-change oil nito mga bay. So yan na siguro ang mai-share natin dito. So nakikita na ninyo kung ilan ang nagastos natin at na-reveal ko na kung anong klaseng nagagamit natin na sa ating motor na upgrade mga bay. Let's go!